Palit na mong gisat. Tumani atong suod sa G Pinoy. No? So, natay box. So, kung daan siya na RCAO. Tapos siya HDMI. Hindi. Kaubaningan na may charger ni dya or isang power adapter, isang RCA, siyempre battery o remote. So ready na ni siya kung na may mga SkyDirect nga daan or na may signal, pwede gyapon ni siya ibaylo. Okay, ano po tayo HD na po yung user manual. Sunod, HD. Susod sa HD na atay gapon atay IRD nga ang receiver. So HDMI o gidang video sa nasa free na HDMI wire. Siyempre remote sa HD o battery. Kasi jay power adapter na 12 volts 1 ampere. Masih dyan. Alright. Barato ra kaadyo, PM eh. O, i-message ko. Picture.